Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ako nga pala si Cara Patria David o mas kilala sa pangalang Cara David. Mahigit 25 years na po akong mamamahayag or TV journalist dito sa Pilipinas. At dahil sa aking trabaho sa media, marami na akong napuntahang iba't ibang lugar at mga probinsya dito sa Pilipinas. At minsan kapag bumibisita ako doon sa mga iba't ibang mga bayan, iba't ibang mga probinsya, minsan nagtatanong ako sa sarili ko, bakit kaya ganun ang pangalan ng lugar na iyon? Ano kaya ang meaning o pinagmulan ng bansag o pangalan ng lugar na iyon? Naniniwala ako na ang ating pangalan ay isang silip sa ating pagkatao at ating pinagmulan. Kaya naisip ko, marahil yung pangalan ng isang lugar, ng isang probinsya o ng isang bayan ay marahil may kaakibat din na kahulugan at kasaysayan. Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang iba't ibang mga bayan at probinsya sa ating bansa at ano kaya ang kahulugan o kwento sa likod ng mga pangalang ito. Lesson number one, too big for a name. Noong nag-aaral tayo ng history noong elementary at high school, isa sa mga itinuro sa atin ay nabuo ang mga unang sibilisasyon sa mundo sa gilid ng mga ilog or sa pampang ng mga ilog. Kung saan may ilog na pwedeng pagkunan ng tubig inumin, doon din umuusbong ang mga unang komunidad ng mga tao. Halimbawa, yung mga Egyptian na nirahan sa gilid ng Nile River. Yung sinaunang sibilisasyon ng Mesopotamia, diba, nabuo ito sa ilog ng Tigris-Euphrates. Yung mga sinaunang Chinese sa gilid daw ng Yellow River, unang bumuo ng mga komunidad. At yung unang Indian civilization, sinasabing nabuo daw sa gilid ng Indus River na matatagpuan sa Himalayas. Ang Indus River ang isa sa pinakamahabang ilog sa buong mundo. Dahil archipelago ang Pilipinas, marami ring mga anyong tubig dito sa ating bansa. Siyempre, marami tayong mga ilog, malawak yung ating karagatan, nandyan yung mga look, meron din tayong mga lawa, pati mga sapa, iba't ibang anyong tubig, kumbaga. Pero alam nyo ba na may mga probinsya dito sa Pilipinas na ipinangalan sa mga anyong tubig? Tulad na lang ng probinsyang Pampanga. Ang pangalang Pampanga ay nagmula sa salitang Pampang. Ano nga ba ang ibig sabihin ng Pampang? Base sa pambansang diksyonaryo sa Filipino, ang ibig sabihin ng Pampang ay baybay o dalampasigan. Ito yung lupa sa gilid ng ilog o riverbank kung tawagin sa Ingles. Ayon sa kasaysayan, ang mga unang kapampangan ay tumira daw at bumuo ng komunidad sa gilid ng Pampanga River. Kapag pumunta kayo ng Pampanga, may isang munisipalidad doon na ang pangalan ay Guagua. Actually, yan ang hometown ng aking tatay sa Betis sa Guagua, Pampanga. Ang pangalang Guagua ay nagmula sa salitang wawa ng ibig sabihin tubig. May mga naniniwala naman na ang pangalang Guagua ay nagmula raw sa salitang alwa ng ibig sabihin yung bunganga o bibig ng ilog o river mouth. O isa pa, alam nyo bang ilog din ang inspirasyon ng pangalang Davao? Kung pagbabasihan ang wikang ginagamit ng mga katutubong bagobo, malalaman ninyo na ang salita nila para sa ilog ay Davao, Dabo o kaya Dawao. Kapag pinagsama-sama, nagiging Davao. Mula sa Mindanao, magtungo naman tayo sa bandang norte, sa Ilocos. Alam nyo ba na anyong tubig rin ang pinagmulan ng mga pangalan ng Ilocos Sur at Ilocos Norte? Ang pangalang Ilocos ay nagmula sa salitang Iloco, na ang salitang ugat naman ay look. Ano nga bang ibig sabihin ng look? Ang look ay isang anyong tubig na hindi ganap na napaliligiran ng lupa kasi meron pa itong lagusan. Sa Ingles, ang tawag sa look ay bay. So kapag sinabing Iloco, ang ibig sabihin nito isang taong galing sa look or nakatira malapit sa isang look. Lesson number two, halaman at iba pa. May mga lugar naman dito sa Pilipinas na ipinangalan sa mga halaman, mga puno, at iba pang mga bagay na matatagpuan sa kalikasan. Tulad halimbawa ng siyudad ng Malabon. Nung nagpunta ako dito para sa aming episode sa Pinasarap, nalaman ko na ang Malabon pala ay nanggaling sa salitang labong o bamboo shoot. Noong sinaunang panahon daw kasi, itong lugar na ito na nasasakupan ng Malabon ay maraming kawayan, maraming labong or maraming bamboo shoot. Maraming labong, kaya Malabon. Halos ganito rin ang kwento ng pinagmulan ng pangalang Maynila. Noong unang panahon daw kasi, doon sa Maynila, may isang uri ng bulaklak na kung tawagin Nila. Marami raw ganitong uri ng bulaklak na makikita hindi lang sa paligid-ligid pero palutang-lutang
din daw sa ilog yung mga bulaklak ng Nila. Kaya ang syudad tinawag na Maynila, maraming nila. Kung sa Labong o Kawayan ipinangalan ang syudad ng Malabon at kung sa Nila, isang uri ng bulaklak naman ipinangalan ang Maynila, maniniwala ba kayo na ang Baguio City ay ipinangalan daw sa moss o kaya sa lumot? May mga naniniwala na ang mga katutubong ibaloy daw ang nagpangalan sa Baguio. Sa wika kasi ng mga katutubong ibaloy, Baguio ang tawag sa moss o lumot. Diba kapag pumupunta tayo sa gubat o kaya sa mga lugar na malamig o kaya mataas yung altitude, marami tayong nakikitang moss or lumot. Baguio ang tawag dito ng mga ibaloy. And I suppose, nung sinaunang panahon, maraming moss or maraming Baguio doon sa Baguio. Baguio o Baguio sa ibaloy, Baguio sa atin. At dahil napag-uusapan na rin natin yung mga kagubatan, alam nyo ba na yung probinsya ng Tawi-Tawi ay ipinangalan din sa kalikasan, specifically sa isang uri ng puno. Doon daw kasi sa Tawi-Tawi, may isang uri ng puno na kung tawagin nila Jawi-Jawi. Ang Jawi-Jawi tree ay isang uri ng puno na medyo kahawig ng Balete tree. Sa wikang Malay, ang Jawi-Jawi ay Balete. Eh, yung probinsya ng Batangas, may mga nagsasabi naman na galing daw ito sa salitang batang na ang ibig sabihin troso. O ito, doon na natin ang mga gubat at bundok. Kung tubig ang pinagmulan ng pangalan ng ibang mga probinsya, anyong lupa naman ang pinagmulan ng probinsya ng Bukidnon? Obvious ba ang pangalang Bukidnon ay nagmula sa salitang bukid o bundok? Kaya pag sinabing Bukidnon, isa itong lugar na maraming bundok, mountainous o bulubundukin. Kalikasan din ang pinagmulan ng pangalang Pangasinan. Isa sa pinakatanyag na industriya sa probinsya ng Pangasinan ang paggawa ng asin. Pangasinan o Pangasinan, isang lugar na maraming asinan o maraming asin. And finally, lesson number 3, alamat at kasaysayan. May mga probinsya naman sa Pilipinas na ang pangalan ay nanggaling sa iba't ibang alamat at kasaysayan. Tulad ng home province ng aking nanay, ang probinsya ng Capiz. May mga naniniwalang ang pangalang Capiz daw ay nagmula sa salitang kapid o kapid. Sa Ilonggo, ang ibig sabihin ng kapid o kapid ay kambal o twins. Nung dumating daw kasi ang mga Espanyol sa Capiz noong unang panahon, yung dato nung time na iyon ay may kambal na anak. Pero may isa pang teorya sa pangalan ng Capiz. May mga naniniwala nung sinaunang panahon daw, yung lugar ng Capiz ay mayaman sa isang uri ng shellfish or mollusk na kung tawagin ay kapid. Mula sa kapid, naging Capiz. Magtungo naman tayo sa kapitbahay ng Capiz, ang probinsya ng Iloilo. May mga naniniwala na ang pangalang Iloilo ay nanggaling daw sa salitang Ilonggo na irong or irong-irong na ang ibig sabihin ilong or nose. Kung titignan kasi ang hugis ng ilog na matatagpuan sa Iloilo, parang may pagkahugis ilong daw ito. Nakikita niyo ba yung ilong? At dahil nasa Visayas na tayo, paano naman kaya nakuha ng Cebu ang kanyang pangalan? Sa katutubong wika ng mga Cebuano, ang ibig sabihin ng Cebu or Cebu ay trading post o lugar ng kalakalan. Noong sinaunang panahon kasi, yung Cebu, ito yung lugar kung saan dumadaong yung iba't ibang barko at balangay para makipagkalakalan sa isa't isa ang iba't ibang isla sa Asia. Yung Cebu raw noon, it's like a really, really big port or trading post. Ang lumang pangalan naman ng Cebu ay Subbu. At interesting din ang kwento sa likod ng pangalang ito. If I'm not mistaken, ang ibig sabihin ng Subbu sa wikang Cebuano ay sinunog or inihaw? Noong unang panahon raw kasi, around 1400s, palaging sinasalakay ng mga Moro ang probinsya ng Cebu. Nagpupunta dito yung mga Moro warriors, tapos sinasalakay nila yung mga komunidad, tapos kinukuha nila yung mga babae, yung mga bata, para gawing mga alipin. Dahil dito, nakaisip yung leader noon ng Cebu ng isang strategy. Kapag alam na nilang darating na yung mga Moro, ang gagawin nila, susunugin nila yung mga bahay nila. Tapos lahat ng mga residente pupunta doon sa kabundukan, doon sila magtatago para kapag dumating yung mga sumasalakay, makikita nila, ay, wala nang tao, sunog na lahat ng mga bahay. Tapos doon na sila maglulunsad ng counter-attack laban sa kanilang mga kalaban.
Mula noon, nabansagang Cebu ang isla ng Cebu dahil laging sunog o sinusunog ang mga bahay dito as a strategy para labanan ng mga dayuhan. O last na, hindi ko alam kung gaano katotoo ito ah, pero narinig ko na ang kwentong ito nung nagpunta ako minsan sa Mahayhay, Laguna para sa isang documentary. May nakapagkwento sa akin na yung pangalang Mahayhay daw sa Mahayhay, Laguna ay galing daw sa isang medyo nakatutuwang kwento ng mga Espanyol noong 1571. Alam niyo po kasi, yung bayan ng Mahayhay sa Laguna, medyo bulubundukin ito at medyo mataas yung lugar. Tapos ang sinasabi nila, para raw maabot mo yung tuktok ng Mahayhay, kailangan mong umakyat ng bundok. At sa sobrang kapaguran daw ng mga tao at ng mga Espanyol sa pag-akyat, lagi daw silang, "Hi! Hi!" Ewan ko kung totoo ito, pero nakakatuwa yung kwento, di ba? Siyempre, hindi natin alam kung gaano katotoo ang mga kwento-kwentong ito, pero ano pa man ang katotohanan na katutuwang pag-aralan ng pinagmulan ng iba't ibang pangalan. Kasi kahit papano, may natututuhan tayo sa kasaysayan, kultura, at pinagmulan ng mga lugar na ito. Sana po meron kayong natutuhan ngayong araw. Muli, ako po si Cara David. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ingat po palagi. Paalam!